Si Rizal sa Brussels Ang buhay ni Rizal sa Brussels 1890, umalis si Rizal patungo ng lungsod ng Brussels kasama ni Jose Albert at nanuluyan sa isang kainamang bahay paupahan sa 38 Rue Philip Campaign na pinangangasiwaan ng magkapatid na babaeng Jacobi na sina Susanne at Marie. Brussels dito ay sinimula ang sulatin ni Rizal ang nobelang El Pilibusterismo at nagsusulat din siya ng ipinapadalang artikulo para sa La Soridad. Ginulgol din niya ang kanyang mga libreng sandali sa pagpapalakas ng katawan at gymnasium at sa pagsasanay sa pagbaril at iskrisma. Jose Alejandrino Naging kasama ni Rizal sa kwarto at napansin niya ang labis na katipiran ni Rizal sa pamamagitan ng pagkain sa bahay at pagluluto nila ng pansip. Mga artikulo ni Rizal sa La Soridad nang siya ay nasa Brussels. Ala Defensa, isang sagot sa mapanirang artikulo ni Patricio Escosura. La Verdad para Todos, isang pagtatanggol sa mga katutubong pinuno sa Pilipinas sa mga pamumuno, pamuno ng mga Espanyol na ang Pilipino ay mangmang at tanga. Vicente Varante Streto Tagalog Pinapakita ni Rizal ang kamangmangan ni Vicente Baran Barantes sa tanghalang sining ng mga Tagalog. Una Propash isang artikulo na tumitiligsa sa mga praile sa pagkakait nito ng isang kristyanong libing para sa kanyang bayaw na si Mariano Herbosa. Verdades Nueva Sinagot ni Rizal ang akusasyon ni Vicente Berlo na ang pagbibigay ng reporma sa Pilipinas ay makakasira sa katiwasayan ng pamahalaang Espanyol sa Pilipinas. Well done. Sa artikulong ito ay ipinatanggol ni Rizal si Bromentrit laban sa paninira ng mga kaaway nito. Differencias Kaniyang sinagot ang isang artikulo na nanonodyo sa mga Pilipinong humihingi ng reforma. Inconsequencias Pinatanggol niya ang Antonio Luna laban sa ginawang paninira ni Mirdeas. Lanto Y. Rizas Mapait na pagpunan ni Rizal laban sa mababang pagtingin ng mga bayarang mamahayag ng praile sa mga kayumangging Pilipino. Ingratitude Isang artikulo na sumago, sumasagot sa sinabi ni Gobernador Weyler, Weyler sa mga tagakalamba na huwag mag, mag palinlang sa mga walang kabuluhang pangako ng kanilang mga walang utang na loob na anak. Isa na dito si Rizal. Binigyan din ni Rizal ng pansin ang ortografiya ng wikang Tagalog sa pamamagitan ng paggamit ng K at W. At ituwid ang hispanikong pagsusulat tulad ng araw at salakot. Dahilan dito ay sinulat ni Rizal ang kanyang artikulo sobre la nueva ortografía de la lengua de talaga ng kanyang inilathala sa la soridad. Dito sinali ni Rizal ang akda, na, akda ni Striller na William Tell mula sa Aleman ng sa wikang Tagalog. Juan Luna at Valentin Ventura Nagbalita kay Rizal na ang mga Pilipino sa Madrid ay nagugumon sa sugal. Sinulatan ni Rizal ang mga Pilipino sa Madrid at sinaway nila ang mga ito sa kanilang pagkakagumon sa sugal. Papa, naging tawag ng ilang mga Pilipino kay Rizal itong imbes na Pepe ng kanyang tunay na palayaw. Sa Brussel ay nakatanggap si Rizal ng masamang balita. Ang sumasamang kalagayan ng mga magsasaka sa kalamba. Nagharap ng demanda ang mga dominsya dominikano para alisin ang lupang kanilang pinapaupahan kay Don Francisco Mercado Rizal. Si Pasiano ay ang kanyang mga bayaw na si Manuel Hidalgo ay muling ipinatapon sa buhol. Nararamdaman ni Rizal ang kanyang nalalapit na kamatayan. Dahilan sa pag-uusig na nadarama ng kanyang pamilya, si Rizal ay nagbalak umuwi sa kanilang sa dahilang hindi siya maaaring manatili na nagsusulat lamang habang ang kanyang mga magulong ay, ma, at mga kapatid ay nagdaranas ng lupit ng mga paring Espanyol. Ang kanyang balaking umuwi ay sinalungat ni Graciano Lopez Jaina at gayon din ang kanyang kaibigang si Nabasa, Blumentritt at Mariano Mari, Mariano Ponce. Nabago lamang ang isipan ni Rizal nang matanggap niya ang sulat ni Pasiano. Nagsasabing natalo siya sa kaso at ito ang kanilang inapela sa korte. Supremo sa Madrid at dito si Rizal ay nagtungo para tingnan ang kanyang magagawa sa kaso. Petait Susein Jacobi, babaeng nakarelasyon ni Rizal ang pamangkin ng kanyang mga kasera.